Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Dalawang buwan bago ang filing ng mga kandidatura para sa midterm elections sa susunod na Mayo. nakipag sani puwersa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Nationalista Party, na isa pang major political party sa bansa. Hindi ito ang unang pakikipag-alyansa ng partido ng Pangulo, kaya't ayon sa kanya, buo na ang pinakamalaking koalisyon sa bansa. Ang ating sigaw ay ang pagkakaisa, unity. And that, that continuing call for unity remains. Muling ibabandera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mensahe ng pagkakaisa sa paghahanda ng kanyang partido para sa darating na midterm elections sa 2025. Sa patuloy na pagpapalakas ng puwersa, nakipag-alyansa ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP ni Marcos sa Nationalista Party o NP ni dating Senate President Manny Villar. Ayon sa Pangulo, ito na ang pinakamalaking political coalition sa bansa. We are continuing to answer the call for unity. And this is what I always explain to people. This is, uh, of course, this is in preparation for the midterm elections. But nonetheless, it is something that we have been talking about during the presidential campaign. Ayon kay Marcos, ang koalisyon ay sa ilalim ng banner ng Bagong Pilipinas. Pero hindi na bago ang mga pangalan ng mga politikong sumapi rito. Bit-bit ni Villar sa partido ang pamilya na kinabibilangan ng asawang si Senator Cynthia at mga anak na sina Senator Mark at Congressman Camille. Tagapagsalita naman ng NP si Congressman Ace Barbers. The PFP may also field their own candidate which we will adopt no sa aming uh, partido at ganun din naman ang gagawin naman siguro ng PFP sa um, mga kandidato under sa Partido Nasyonalista. Our political party has always supported President Ferdinand Bombong Marcos. He was part of our senatorial lineup when I ran for president in 2010. When he ran for president, the entire party threw its support to his candidacy. I should also mention here that his father, the late president Ferdinand Marcos, was a nationalista. Una nang nakipag ang PFP sa National Unity Party ni Camarines Sur Representative Luis Raymond Villaferte Jr. at Nationalist People's Coalition ni dating Senate President Tito Soto. Kaalyado na rin ng PFP ang lakas Christian Muslim Democrat CMD na kinabibilangan ng pinsa ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez at ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Matatandaan namang noong isang taon ay nagbitiw na mula sa lakas CMD ang dating katandem ni Marcos sa UD team na si Vice President Sara Duterte.